Ito yung Apec Renovation dito sa Villa Arcadia. Dito sa Imus, Cavite. Apec lang to. Sa mga gusto magpagawa, mag-PM lang din sa akin. Ang ilaw. Tricolors din yan. Lahat niyang ilaw, tricolors yan. Cabinet lang ko lang rito kasi paplano ba lang kung ano tsura ng magiging cabinet nila. Ayan, setup ng Manila. Setup na kanilang Apec Renovation yan. Sa Villa Arcadia, Apec Homes. Dito tayo sa CR nila. Ayan, setup ng CR nila yan. Ayan, sa loob. Ayan, pinaka-setup. Gusto mo gawa, PM nyo lang ako or basta yun. Katas-tas. Ito yung bali binubuti namin. Spade na yan. Kasi nagamit din siya. Ito, binapisa namin yan. Ito yung taas. Bali, office room nila boss to. Dalawa sila mag-isawa. May dalawang kwarto dyan. May storage room pa yan doon sa kabila. Sa kabilang kwarto. Yeah. Apec Homes Renovation po yan. Kung gusto magpagawa, i-PM nyo lang po ako. Ito po yung isang kwarto. Ayan o, storage room niya. Ayan. Storage room yan. Ayan. Ayan. Finish paint pa naman to. Ayan, setup ng kwarto. Kabilang kwarto niya ito. Wala pa yung center light nila, humili pa sila mo. May lahat nakatiles yan. Tiles lahat yan, nakatiles. Nakatiles ito, naka-varnish finish tiles lahat yan, tiles.